Yan salaan. Ito sala. Diba? So, lagyan natin ng honey yung ating sabaw. O sabaw ng ano. Tawag nun? Pineapple. Pineapple. Ayaw nang mag-mix. Mix natin, mix. Mix. Okay na yan. So lagay natin. Diba? Yan ang purpose na hinihiwa natin. Tama doon yung lasa. Tapos lagay natin yung diba? Tama lang siya. Tapos ito, lalagay natin bawat sulok. Bawat sulok. Sana ano, ganyan, post all the way. Ibaliktarin natin. Ayan. So, ganun din gagawin natin dito, the other side. Ara. Tama lang yan, karami. Ayan. Uy! Sarap. Aba, ang galing naman.